Hello ulit, ako si Rose Ann at ako'y nagbabalik para pagpatuloy natin yung discussion tungkol sa integrals involving inverse trig and hyperbolic trig. Sa naunang video, lahat ng examples natin ay tungkol sa inverse trig. Pero ngayon naman, puro hyperbolic trig functions naman. So, simulan natin dito si sinh tanh dx. So, yung mga techniques of integration kung paano ini-integrate yung hyperbolic trig, halos kapareho lang niya yung mga techniques doon sa trig functions. Ang pagkakaiba lang ay yung mga formulas lang. So, halimbawa ito, sinh tanh. Paano mo to aatake? Paano natin siya aatakihin kung halimbawa sine tangent lang siya? Dahil wala namang relationship yung hyperbolic sine at saka hyperbolic tangent pagdating sa pagkuha ng derivative o kaya ng integral. Kasi ano bang derivative ng sine? 'Di ba cosine? Anong derivative ng tangent? 'Di ba secant squared? So, kung titignan mo yung dalawang formulas na yun, hindi sila magkasama dun sa mga formulas. Kaya ang gagawin natin, dun lalabas yung idea na baka kailangan natin palitan yung hyperbolic tangent. Gawin natin in terms of sine and cosine. So, yun yung una natin gagawin. So, this will be equal to sinh x. Tanh x is equal to sinh x over cos x dx. So, this will now be equal to the integral of sine hyperbolic squared of x, hyperbolic cosine of x dx. Okay. Ngayon, stop ka ulit, isip ulit tayo. Ano yung usually kapag ganito, u substitution na eh. Ano yung usual na tinitake na u? Yung usual na tinitake na u, yung nasa baba. Nasa denominator. Kasi kailangan natin siyang matanggal eh. Tapos, aasa tayo, yung numerator, siya na yung magiging du natin. So, try lang natin. So, we let u be equal to cos x dx. Ay, sorry, walang dx. Cos x, du is sinh x dx. Okay. Kaya lang, kapag ito yung u du natin, mapapansin mo, anong matitira? Sinh squared kasi to eh. So, yung isa, maiiwan. So, ang mangyayari dyan, magiging du over u, pero may maiiwan na sinh x. Tapos, di ba kapag may naiiwan na x, titignan mo ito, yung goal mo, magamit ito para ma-transform ito, para maisulat yung naiwan in terms of u. Kaya lang hindi pwede kasi walang formula. Dapat naka-square yan dapat. Okay. So, dahil doon, hindi natin kayang ma-transform yung hyperbolic sine x kay u, mali ito. Walang patutunguhan yung solusyon na yan. So, baka hindi siya agad u substitution. So, ang ano pang pwede natin gawin? Isip ko ngayon. Ano pang pwedeng gawin? Baka pwedeng gawing isip ko ulit ng formula. Ano pa bang formula alam natin? Si sinh squared x equal siya saan? Alam ba natin to? Na ang cos squared x minus sinh squared x equal sa 1. So, ibig sabihin, si sinh squared x equal siya sa cos squared x minus 1. So, try lang natin. Tingnan natin kung may patutunguhan. So, yung sinh squared x, palitan natin ng cos squared x minus 1 divided by cos x dx. Again, hindi pa natin tinatry integrate. Actually, sinisimplify pa lang natin yung expression para ma-integrate natin siya. O dito, medyo obvious kung anong gagawin natin, no? Try natin ihiwalay. So, this will be cos squared x over cos x equal na lang siya sa cos x minus 1 over cos x dx. Pero saan equal si 1 over cos x? Hiwalay na natin yung integral, ha? So, cos x, sige, wag muna, minus 1 over cos is hyperbolic secant times dx. Tapos, ihiwalay na natin yung integral. Bakit? Kasi alam na natin yung antiderivative or integral ng hyperbolic cosine at saka integral ng hyperbolic secant. Kaya yon, formula na lang to.
So this will be equal to integral ng hyperbolic cosine ay, saan nga ba equal ang hyperbolic cosine? Sa hyperbolic sine x minus, ano ang integral ng hyperbolic secant x dx? So that is 2 tangent inverse of e raised to x plus c. Or dalawa yung formula ng hyperbolic secant, di ba? Pwede din yung or x minus tangent inverse of hyperbolic sine of x plus c. So, ito na yung dalawang possible na answers. Yung trick dito sa question na to ay yung pagsulat dun sa tangent in terms of sine over cosine, hyperbolic sorry. Tapos, yung pagsulat ng hyperbolic sine squared in terms of hyperbolic cosine squared minus 1. Okay? So, let's proceed to another example. Example number 6. Let us consider this one. Hyperbolic cosecant of the cotangent inverse of x dx all over 1 plus x squared. Okay. Usually, kapag nag-use substitution tayo, kapag meron composition of functions. And tapos yung kinukuha nating u, yun yung parang inner function. So, clearly here, we have a composition of function kasi yung angle ng cosecant hyperbolic ay isang function din, which is cotangent inverse of x. Kaya, yan ay composition of functions. Kaya, iti-take natin yung inner function as your u. Tingnan lang natin kung ano yung mangyayari. Let u be equal to cotangent inverse of x. And the derivative of u is equal to negative 1 over 1 plus x squared dx. Diba naalala nyo, kapareho lang siya ng tangent, pero meron lang negative sign. Okay, tapos, substitute na natin doon sa ating expression. So, ibig sabihin, we have cosecant hyperbolic of cotangent inverse of x is now equal to u. Okay, divided by, wala nang divided by. Itong part na to, yung dx divided by 1 plus x squared, sana lang siya equal. Equal na lang siya sa negative du. So, ibig sabihin, meron ka na lang negative integral of cosecant hyperbolic of u du. Yung negative na yan, negative 1 lang yan ha. Sinama ko lang. Kasi dito lang naman yan galing. Okay. So, at saan equal yung integral ng hyperbolic cosecant of u? So, this will be equal to negative of ln absolute value of hyperbolic cosecant of u minus hyperbolic cotangent of u plus c. Okay? Ayun, madali lang. Madali lang tong problem na to kung nakita nyo na meron kang inner function. Tapos yung inner function na yun yung pipiliin mong u. And this is now our final answer. Of course, kailangan memorize nyo din yung formulas. Formula na nga eh. Yan. Okay. And last, we have number 7. We have secant x of 2 plus hyperbolic cotangent squared x dx. Ito, wala na tayong composition of functions kasi yung angle nung hyperbolic secant dito, x na, no? Hindi naman ito yung angle niya. Clear naman yun, di ba? Okay? Yan ay multiplication. Okay. So, ano kayang pwedeng gawin? Ano nga kayang pwedeng gawin dito? Okay. Kapag merong multiplication na ganyan, siguro pwede nating i-distribute muna. Tama ba? Bakit natin naisip na pwedeng i-distribute? Kasi yung 2 times hyperbolic secant x, alam na natin yung integral nun. So, this will be equal to the integral of 2 hyperbolic secant of x plus hyperbolic secant x hyperbolic cotangent squared x dx. Okay. So, this will now be equal to ito,
Again, meron na tayong formula dyan. Parang yung example number 5. So, this will be equal to 2. Yung isa na lang yung gamitin ko, yung tangent inverse. 2 tangent inverse of hyperbolic sine x. Hyperbolic sine x. Tapos, ang problema na lang natin, ito. Plus the integral of hyperbolic secant x, hyperbolic cotangent squared x, dx. So, dito naman sa pangalawang expression, again, anong problema natin dito? Walang relationship pagdating sa derivatives ang hyperbolic secant at saka hyperbolic cotangent. Paano ko nasabi yun? Kasi ang derivative ng secant ay secant tangent, ang derivative ng cotangent ay cosecant cotangent. Ganun din actually sa hyperbolic, no? Nagkakaroon lang tayo ng negative signs. Pero the point here is, hindi mo makukuha yung isa kapag kinuha mo yung derivative ng isa. So, yun yung clue natin na somehow, kailangan natin palitan or i-simplify ng konti itong expression na ito. So, ano yung ginawa natin dun sa example number 5? Di ba ang ginawa natin dun sa example number 5, ginawa natin in terms of sine and cosine. So, ganun din dito. So, ito, tapos na to ha. Iwan ko na muna yan. So, ito lang muna yung sasagutan natin. So, plus, again, isulat natin in terms of sine hyperbolic at saka cosine hyperbolic. So, si secant hyperbolic ay 1 over cos x. Tapos, si cos squared x equal siya sa cos squared x over sinh squared x dx. Okay? Tapos, simplify lang ng konti. So, cos squared divided by cos x, may matitira na lang isa. So, we have cos x over sinh squared x dx. O, di ba parang katulad lang din ng example number 5. Tapos, titingnan mo na lang, usually yung denominator, yun yung gagawin mong u. Ngayon yung sinasabi ko kanina na paano mo malalaman kung ano yung gagawin mo. Kapaulit-ulit mo yan, malalaman at malalaman mo kung ano yung mga possible techniques na pwedeng gawin. Okay? So, ano yung gagawin nating u? Sabi ko nga kanina, mas maganda kung yung denominator. Pero gusto ba natin yung u natin, sinh squared x? Gusto ba natin yan? Remember, kapag kumuha ka ng u, kukuha ka ng derivative. Anong derivative ng sinh squared x? 'Di ba? 'Di ba magche-chain rule ka diyan? 'Di ba that is 2 sinh times cos, 'di ba? Parang ganoon. So masyadong komplikado. Paano kapag wala yung squared? Paano kapag sinh lang? Ayan, sinh x. Anong derivative ng sinh x? 'Di ba cos x dx? O, ayan, yung cos x dx, eto na yun. So, yung buong numerator mo, dun sa original expression, magiging du na lang. Kasi ito yan eh. So, ibig sabihin, magkakaroon na lang tayo ng integral ng du over, again, si sinh x equal siya kay u. So, ibig sabihin, sinh squared x ay equal sa u squared. So, tapos ito, exponential na lang yan. That is just equal to u raised to negative 2, tama ba? So, isulat ko na lang ha, baka hindi pa masyadong sanay. U raised to negative 2 du, exponential, add 1 lang. So, ibig sabihin u raised to negative 1 over negative 1. Tapos, last step is to bring back x. So, sama ko na tong una kasi ito na yung final answer eh. 2 tangent inverse of sinh x plus u raised to negative 1, but u is hyperbolic sign. Okay? Over negative 1. So, pwede multiply na lang tayo negative 1 dyan. Ito ha, inakyat ko lang sa numerator. Pareho lang naman. Plus c. And that's it. That's the final answer. And that's it. Kung gusto nyo pa ng more exercises, pwede kayong tumingin sa ating module. Marami pang exercises doon. Okay, bye!